bumaba na. Auto bros. Wala. Wala lang. Sound check guys, si extender. Thank you bro, thank you. So what is up guys, Team Oro Vlog here nga pala. Yan, for today's video, yan, kasama natin sila, puro kami sports ngayon. Kasama natin Auto Bros. Pupunta tayo ng car meet guys. Kaya yan, samahan nyo kami ngayon. Yes, yes, yes. Woo! We are back again for another video. So yan guys, let's go. So yan, Auto Bros, kasama natin. Tingnan natin kung may pupunta pa doon sa event natin na car meet. Yan, isang R6, isang ZX6R ay isang ZX10R guys. So let's go. Yan, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. Team Oro Vlog here nga pala. Woo! Woo! Mapasubo tayo dito. Sa wakas, tumila yung ulan guys. Woo! Yan. Hi! Car meet na naman. Car meet X-Tam Bike. Shoutout sa Petrol Boys Club nga pala sa pag-invite ulit sa amin. Yan, i-like nyo rin yung page nila. Ilalagay ko na lang dito, Petrol Boys. Sheesh. Nakagala na naman. Pogi oh, puro sports bike. Sheesh. Kita nyo yan, ZX10R and R6 guys. Wakas, lumiwanag din. Kaya sa mga nanonood pala sa akin, yan, thank you sa mga suporta nyo. Grabe, napaka-solid. Woo! Eh ngayon titignan natin kung ano mga makikita natin sa sasakyan dun guys. Wala na kung may Supra or ano. Yan, let's go. Traffic lang pero G. Woo! Katawan, narigo. So today is Saturday, yan, na-invite tayo ng Petrol Boys nga na grupo ng mga sasakyan guys, mga JDM yan guys. Na-invite nila tayo para umattend din sa kanilang car meet. Kaya car meet X-Tam Bike to guys, na mga big bike. Pinost ko yan sa page ko, kaya kung makikita nyo, meron yan. Pwede na! Sa mga gustong gustong tumambike, sumama sa amin, pwede. Woo! Ayop na yan. Magala na naman tayo. Wop ya. Wow, puta, bitin na ka. Basa. Madaling-madali ito mga to. Sinusulit lang namin guys habang wala pang ulan ngayon.
Yan, sa Binmaley pala yung ano natin. Sa Binmaley, yung tambay natin sa Shell NTI Binmaley. Yan. Sarap naman. Mga araw ngayon, hindi umulan. Galing ha? Woo! Ayan, samahan nyo kami ngayon. Kahit pa paano, kahit tumulan, rain or shine, go tayo. Na-invite eh. Kasi ate, hi. Pangiti si ate, nakakita ng big bike. Uy, sana all. Shoutout sa'yo ate. Dito na tayo. Wala nang ulan. Let's go! Yan, ang sarap talaga mag-motor guys. Kaya sa lahat na may mga motor dyan, shoutout din sa inyo. Tara, rides tayo. Woo! Let's go! Yan, shoutout din sa mga Auto Bros pala. Sa grupo ko syempre, na lagi natin kasama sa lahat ng gala natin, mga Auto Bros yan. Kaya sa mga nagpapalak maghanap dyan ng big bike group guys, dito sa Pangasinan meron tayo guys, Auto Bros, only day offs. Yan. Woo! Diba? Open kami 400cc pataas kung gusto nyo join guys. Ayan, let's go. Sa mga bago lang din sa channel ko guys, pwede nyo ako i-like dito sa Facebook guys, Team Oro Vlog. And syempre ang YouTube channel ko, Team Oro Vlog din syempre ang YouTube channel natin. Subscribe nyo rin yan guys. Woo! Walang patawad to, truck ay! Sheesh! Walang iya kayo. Halos malapit-lapit na rin naman na tayo guys. Kaya sana na-enjoy nyo yung ataw moments natin kasama ang Auto Bros. Sheesh! Bomba! Bomba! Nakakabigi. Saan ba? Sa kabila? Sa kabila ata. Wow, traffic, pre. Hoy! Shout out! So yan guys, malapit na tayo. Ha? Sa'yo gumamit? Yan, nagigay na sila guys. So, dito na tayo guys sa karmit natin. Yan guys, Auto Bros pala kasama natin. Bro, nakasama natin sila ngayon, oh. Bro, sir, nakahabol ah.
Habol. So ayan, parada tayo muna guys. Nandito na tayo sa Shell. Sa Shell Bimalay. Yan na yung mga petrol boys guys. Isang Supra and marami pa dyan mamaya guys, darating na iba. So guys, nandito na tayo ngayon. Mamaya na lang pakita natin yung mga sasakyan na darating pa dito. At kung may darating pa tayong kasama na Odo Bros guys. So yan pala, shish. Mamaya na lang, peace out guys. Ha? So guys, mamaya na lang. Kasama naman na natin ang Odo Bros dito mamaya. Kukuhanan na lang natin ng video yung mga ano. Ikaw pala yan. Throttle therapy, shoutout na pala. So guys, mamaya na lang ulit. Sound check boss. Ang pangalan mo bro? Mark. Pa-sound check ng ZX-10R mo. Sound check guys, ZX-10R. Thank you bro, thank you. My hands stable, I feel able to turn the tables, I could do this. Just keep moving, keep your hands up, stupid. I feel lucid, a new view and I can see the end, I can see my future, I can view it. It's right there for the taking. Everything I've ever wanted, dreams are just waiting. I just gotta fight for it, willing to die for it, willing to like soreness, I just need to hike. Give up on the chance. As long as I'm breathing, I'm not retreating. I could be bleeding, I'll take a beating and keep on proceeding. I'm not fatiguing, 'cause once I enter the ring, I'll be undefeated. So what is up guys, yan na pala, yan. Napakita ko na rin sa inyo yung ano. Boss na kami bro, Pops Jeff nga pala. Boss na kami. So yan guys, Pops Jeff, kasama rin natin dito guys. So boss na tayo, yan. Napakita ko na sa inyo, ang dami-daming tao dito ngayon. And thank you sa pag-invite sa amin ng Odo Bros. Sa Petrol Boy, shoutout sa inyo. Mauna na kami guys. Kaya ayan, sana napakita na namin yung event dito na car meet and tambay guys. So ayan, bounce na tayo. So ayan, shoutout din pala sa grupo ko Odo Bros sa pagpunta rin dito, na sinamahan nila tayo dito sa car meet and tambay, syempre sa pag-invite din sa atin. Kaya guys, so ayan, kasama natin nga pala Odo Bros. Bro, thank you. So ayan guys, dami ng tao dito, mauna na kami. Thank you bro. Thank you. Ayan na, bomba na. So ayan guys, dami tao. Shoutout sa'yo. Pops Jeff ka pala yan. May channel din yan si Sir Pops Jeff. Follow nyo na lang guys. Ayan, magingay Odo Bros. Salamat sa mainit na pagtanggap sa amin dito guys. Shush. So ayan o, mga kasama natin o. Solid sa pag-welcome sa amin dito guys. Thank you. Yan, ang dami-dami nila guys o. Ayan.
Oh, yan. Shoutout, boss. Ano, tara na. So yan guys, kasama natin Auto Bros. Yan, salamat sa pagtanggap sa amin dito. Malupit. Woo! Napakalupit dito, napaka-solid nyo guys. So yung mga kasama natin, oh. Ano ba? Woo! Sheesh! Wala na ako. Ingat dyan. Yan, sa wakas uwian time na guys. Team Oro Vlog, sana nag-enjoy kayo sa video natin. Woo! Napaka-solid ng car meet nun guys. Ang daming magagandang sasakyan. Sana nakita nyo at nagustuhan nyo yung video natin ngayon guys. So guys, Team Oro Vlog nga pala. I'm out, let's go, bye bye. See you next vlog guys. Sa mga bago lang sa channel ko, huwag nyo kalimutan mag-like and share guys. Peace, bye bye Team Oro Vlog, let's go.